Hello, mic test. Hello, mic test. Test mic 1. 1. Magandang sa ito. Palang araw sa ating lahat. Ayan. Hello. Test mic 1, 2, 3, 4. Test mic. Out po sa Elods. Hi! Kamsak host. Maraming salamat sa Elods. Chels Gaming.
Mas masamak din ang upcoming premiere. Yan. Sige, baba mo lang dyan para ako na bahala mag-thumbsuck dyan. Ayan, pa-support naman kasi naka-pin, Lods. Thumbsuck kita, Lods. Kung mag-alala. Isabay na kita. Isabay na kita. Premiere and 27 days. Ito sa'yo, no? Yan, dikitan na rin kita lang sa Sales Gaming, ha? Meron pala akong dinadikit sa'yo. Okay lang bahay mo. Hindi na ako mag-iwan ng bakas. Dikit na ako sa'yo nito na. Natotsakan na kita. Diyan, Thumbsuck Scarlett. Ayan, maraming salamat sa Last Chance Gaming. Hello. Para mahina yata yung background music. Ayaw palang boost. Ayan, malakas na. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Chelsea Gaming. Ma'am Chelsea Story. Ito ako para sa bahay. Yung pangalawang dikit sa'yo. Ano bahay mo? 10,000. It's an all. 10,000.
SB Sakan. Wait, my friend, huh? I will give you a jacket. Don't be like Dan. Wait, my friend. Disco Tracks. Yeah, may goes out to my friend SGB Kana Kajan. And okay, my friend, drop your name. I will give you banana. $653 subscriber. Okay, I will give you 10 banana, my friend. Now, please connect sa nakapin sa taas mo. Please connect. Oh, di ba na? My English. Dosa, kaalo ka, chutney. Chutney, Kyali. Kyali, bye. Ayan, 653, my friend, SGB na. Ayan, please connect, my friend, from nakapin sa taas. Leave comment. Comment from Falcon. I will give you 10 banana, my friend. No problem. Isa gawin mo sa akin. Ayan. Ma'am Chel Story TV. Ayan. Pangatlong dikit sa'yo. Ayan siya tayo sa Sir Ray. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, patamsak po upcoming live. Ayan, sige Sir Ray. Tamsakan po natin. Pansin. Ganito ako sa Ray sa aeroplano. Lumilipad. 39. Nangangamba. Ayan, biglang shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Maraming salamat. Habang tayo nagtatamsak, habang tayo nagtitikip. Ayan. SGB Kana Kajana. Ayan, my friend, SGB Kana, please connect. Connect to each other. You know to speak Arabic?
My friend SGB, stop, drop your language you have. It's enough, it's okay. Don't flooding. Nakakita mo yan ng Jack. Bakit mahina yung signal ko? SGB Ghana, please stop, drop your link. Ulit mo. Ayan guys, may support naman yung naka-pin sa taas. And tapusin ko lang to guys para maka-pin ko rin si Sir. Babalik to eh. Maling akala. Disco Tracks. Make some noise. Get your hands up. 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 Ayan, my friend SGB. Ayan. Dito ako sa bahay mo, ha? Ayan, please connect my friend SGB. Ayan, ito may English yata ito. Ayan ang ito, Didi. Boto, mahal kita.
Ay, magandang shoutout ulit sa inyo dyan. Ay, maraming salamat sa pahanang mo dyan, Ma'am Scarlett. Bakit mo yun? Oh. I know you're gonna dig this. Show that man don't try. Ayan, 655.66 ka na, my friend. SGB Kana. Okay. Arangos, may shoutout sa mga andito. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Jackie Bal.
Yan, shoutout sa 7 million viewers natin yan. Hey guys, support naman natin nakapin sa taas. Ayan guys, pa-thumbs up naman sa upcoming premiere sa Ray. Ang binaba ko para hindi nababutan. Ayan, panikit naman kay SGB Ganakan. Sip mo. Ayan, my friend SGB. DJ R, Disco Tracks, Cebu Mix DJs. Parang, ayan, maraming salamat sa parang mo dyan, Ma'am Scarlett. Ayan, Ma'am Ansky Vlog. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Ansky. Galaw chat. Hindi mo ito mabalik yata itong goban. Ayan, good luck. Ayan. Thank you, my friend. Now you are 600 coming from 660. My friend SGB. 658. Ayan. Coming to Get your hands up. Ayan guys, matamsak naman yung coming from yung nakapin sa taas. Ayan. Tapusin ko lang to guys para bukan ko kalimutan. Putisipan
Ayan, Ma'am Ansky, maraming salamat sa iyo. Harang. Maraming salamat sa Ma'am Alnor. Disco tracks. Get your hands up. Ayan, cheers like Dan. Disco tracks. Ayan, Ma'am Cheers Story TV. Ayan. Get your hands Ayan, 10,050 ka na. Sa'yo. Cheers, my dear new friend. Get your hands up. Ayan, maraming salamat dyan guys. Magpalit lang ako ng pin. Tapos matamsakan si Ma'am Scarlett. Ayan, Ma'am Scarlett, baba mo lang ulit yung ano mo. Baba mo sa main mo yung premiere mo. Ayan, matamsak naman natin guys yung nakapin sa taas. Upcoming live ni Sir Ray. Saka paligid naman sa bahay ni my friend SGB Khan. Ayan. Patamsak ko. Sige ma'am, sige. Pag mo lang yan, sama natin sa tamsak. My friend birthday celebration. Pang walong tamsak. Ayan, lagyan mo na naman sige. Ng trailer. Hi, Ma'am Chels Gaming. Ayan, nag-umuhit ka na. 540. Ay, 10,050 ka na. Ayan, okay na. Ayan, ayan, baba mo lang. Baba nyo lang ulit yan, guys, yung mga premiere nyo. Para matamsakan. Ayan, patamsak naman, guys, sa mga link na nakababa. Ayan, si Ma'am Chels Gaming kay nabigyan naman na siya. Ayan, patamsak naman sa upcoming premiere ni Sir Ray. Upcoming live. Andan, tamsak sa nakapin. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Ansky. Disco tracks. Ayan. Ayan, patamsak naman guys sa nakapin. Ayan, yung upcoming live ni Sir Ray. Ayan, padikit naman kay friend SGMB. Ngayon. Dosa, kaalo ka chatney. Chatney. Ansky Vlog OTW. Ayan. Ayan, my friend. Ayan, welcome sa'yo, my friend. Ayan, I will give you, ayan, Margarita. Ayan, welcome, my friend. 650 ka na, my friend. Welcome, welcome. Ayan, Ma'am Charlotte, baba mo lang yung ano mo, sa main mo na. Incoming live. Ano kayo, Ma'am? Upcoming premiere. Ayan, ito tayo kay Ma'am Ansky.
Shoutout Dice Scarlet. Welcome, my friend. Thank you so much. Welcome, my friend. SPG Kan. Ayan. Drop learning. Welcome, my friend. Thank you so much also, my friend SB Kana. Ayan. Please connect each other, my friend. And then maybe... hirap para pag English. Nakalimutan ko na ng English. Ayan, 53 thumbs up na si Sir Ray. Ang support naman natin guys is GB Kana. Ayan. Ayan. 661. Dana Lab Sansky Vlog. Ayan guys, support naman si Ma'am Scarlett. Ayan, hindi pa nakatamsak dyan kay Ma'am Scarlett. Ayan. Si Ma'am Ansky. Ayan, 3/4 times saksa Ma'am Ansky. Ikaw talaga ang idol ko. Sige lang guys, para habang tayo nagtatamsak pa kay... Malaki lang ka dyan. Ako na bahala mamaya magdagdag. Dan Ansky! Ayan. Ayan, nasaga na natin tamsak sa mga nakapin. Parang pagtamsak. Ayan, maraming salamat ulit dyan guys sa pagtamsak kay Sir Ray. At saka dikit kay my friend SDMB. Ayan, may naubos naman natin tamsak guys. Mag-pin na rin tayo kay Ma'am Ansky. Ayan, para mag-tamsak na rin tayo. Ayan, matamsak naman sa nakapin dyan guys sa taas. Tamsakan ko lang si Ma'am Ansky. And all the girls in the dance. Keep on moving. Government viewers natin, SG will already connect to you. Ayan. Thank you. Please connect my friend Scarlett Vlog. Ayan. Ayan. She live also. Let's connect him, Kalimang all, maybe after 1 hour. Scarlett Vlog coming live. Give ayuda also.
Sige na. Ito, dalawa premier mo. Sige, tamsakan ko na to. Spin ko na mamaya. Ayan guys, support naman natin si Ma'am Ansky. Habang ako ay nagtatamsak sa kanyang premiere. Let's go. Another girl from the dawn. Keep on grooving. Tamsak ko rin pala yung bato kay Ma'am. Ayun, 5 million viewers na tumigil out. Shoutout ulit sa inyo. Habang tayo guys ay nagtatamsak muna. Sige lang. DJ Moore. Ayan, tamsak Ansky. Ayan guys, support naman natin. Please connect sa aking mga members dyan. Ayan, Sonic na lang po. Iwan na po kayo ng bakas. Ayan. SGB Kajana, drop your link my friend, no problem. Drop your link now. Because I finished to fin your Ayan guys, magkamlaban po tayo, magdikitan po tayo dyan, guys. Ayan, dikitan niyo po yung mga link dyan. Ayan. Huwag niyo muna kami iwanan. Pagdikitan muna kayo dyan. Get your hands up. Ang iyong ganda! Why? Ayan, Tamsak Ansky. Ayan, sige mamaya guys, mag-ano muna tayo. Habang may mga link pa, tayo muna ay tatamsak. Ayan, 16. Tamsak sa'yo, Ma'am Ansky. Ayan, huwag nyo na pagdamit. Ayan, SC contacted. Ayan, new. 7 tamsak sa'yo, Ma'am Scarlett. Sa upcoming, finally, I met Mama Nikki at the city. Ayan. Thank you, my friend, SGB Khan. Thank you for BGBG. Drop your link. No problem, my friend, SGB. Maybe, Ikaw, sinta. Ayan, please connect Scarlett lang. Tamsak sa nakapin. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett. Gusto ko magkape. Papasin ko natin likit. Ayan guys, please connect Nightbot. This is my member. My member, Lord Saldia 7. And Lolo Biggs TV. Scarlett Vlog. Norfa Mia. Aning Carmen ako sa vlog. Ma'am Marbra's Vlog. Ayan. Manong is Roger Gonzaga. Ayan. Please connect this one. Leave evidence. Let's go, Drax. Sabi sa'yo. Ano yung sa'yo mo, Scarlett? Ayan. Number 8, thumbs up. Ayan, please connect to our members, Saldi 7. Ayan, connect nyo guys, leave it, comment. Leave evidence. Thank you so much, my friend. Ayan, welcome sa Los MG GB Khan. Ayan, refresh your channel. Ayan, relax. And then, Mafi, lagas-lagas. Ayan. Lagas. Yan ang tamsak sa bawat skill. Ayan. Ayan guys, may support naman natin binaba ni SD Khan Jana. Ayan, 690 na siya. O 660 yata.
Kasi mamaya magkanta-kanta naman tayo. Puso ko't isipan. Eighteen. Isip sa'yo. Ba't ikaw ang dahilan. Ayan, Ma'am Ansky Vlog. Ayan. Pangilan na, pang 19 ang tamsak si Ma'am Ansky. 20. Ayan, tamsak dan Falcon of Desert. Ayan, maraming guys. Support naman natin guys. Support lang po tayo. Ayan, ubusin ko ng tamsak to guys para mapin natin si Ma'am Scarlett. Sinasabay ko na rin para isang tamsakan na lang. 10. Ayan, please connect SGB Vlog. SGB. Kana. Problem guys, para dito tayo magtamsakan po tayo dito. Ito ang tamsak si Mamansky. Sagad na yan, para wala tayong ano pa. Mix DJs. Yan, 11 tamsak sa Ma'am Scarlett. Ayun, 15 yan guys, ang nakatamsak sa inyo, 15. 15. SGB ka na Dan Connect. Ayun, thank you so much my friend. My friend SGB ka na Ma'am Ansky connect to you. Please connect also. Hem, connect. Oh, di ba? Nasilayan ko. $23 damsak Mama Ansky. Hindi na ako mag-iwan ng bakas sa inyo dyan guys. Basta alam nyo naman na nakatamsak na ako. Pag pumasok kayo dito guys, hindi kayo mabibigo sa tamsakan. Lagyan nyo guys ng ng thriller yung mga premiere nyo live para sayang yung views din. Ayan na guys, ang drop din. Drop na link na si SGB Kana. Please connect Mr. AGB as Gana. Nalagas kasi yung mga bahay na ito. Sa akin, panay lagas ko, 1,800 po. Lagas. Yeah, 26 thumbs up sa Ma'am Ansky.
7 thumbs up. Ayan, Jenny Flores, mga shoutout. Ayan, maraming salamat sa iyo, ma'am Jenny Flores. Ayan guys, ayan Ma'am Ansky, maraming salamat. Ayan. 7 thumbs up ka na, bibitawan na kita dyan sa taas. Please connect naman guys, upcoming live premiere ni Ma'am Scarlett. Ayan. Ayan Ma'am Jenny. Mga shoutout Falcon of Dessert. Ayan, maraming salamat. Mga shoutout sa iyo din, my friend Jenny. Please connect Scarlett Vlog. Please, thumbs up. Ayan, thumbs up Dan. Maraming salamat sa patamsak mo dyan, Ma'am Jenny. Ayan, guys, yung upcoming live. Upcoming premiere ni Ma'am Scarlett. Ayan. 3 hours. Ayan, maglaban muna kayo dyan, guys. Drop your link, my friend Jenny Flores. I will give you banana. Free ang banana dito, free. Free with plus ano pa. Yan, SGB Gana. Yan guys, please connect Mr. SGB Gana. Ako muna yung magkape. Buhay talaga. Mahirap kumita ng ayan, saglit lang guys. Talaga eh. Ayan, Miguel shoutout ulit sa inyo dyan guys. Please connect sa nakapin. Upcoming premiere. Huwag kayong mag-atubiling mag-dikit dyan sa nakapin sa taas.
Kape-kape po tayo guys. Masarap magkape sa araw ng tanghali. Masyadong mainit. Kahit gumagana yung aircon natin, hindi kaya yung init. Shout out Ading. Ayan, shout out sa'yo Ading Nels. Kumusta ka naman Ading Nels? Ang chat dan. Nasa yung vacation sa vacation? Yung Scarlett like Dan, my friend, my dear new friend. Ayan. Nakasilip. Ayan, maraming salamat sa pasilip mo dyan, Ading. Siliram Gamer. Ayan. Check natin si Siliram Gamer. Maybe this one my old friend because she is also moderator. 11,000 3K subscriber. Wow. Hanggang support naman natin si Ma'am Chels Gaming at iba pa. Ayan, Siliram Gamer. Ayan. Ayan, please connect guys. Come challenge Siliram Gamer free game from no. Ayan. Ayan, dikat sa'yo my friend Siliram ha. Panahon. Ayun, Siliram Gamer from Madam Sam, coming premier mga lalabs. Ayan, ayan kasi mababa ni sa aning nerds. Ayan, pipin po natin yan para mamaya. Ayan, tamsak din kayo sa coming premier ni Chelsea Gaming. I like this place. Go to Garden Spain. Ay, wow. Sarap. Ayan, tamsak sa'yo ating nan. Thank you so much, my dear old friends. Ayan, welcome sa'yo, my friend. Ayan, guys, mag-umpisa na naman tayo, guys, friend. Tamsak muna tayo. Sa din, ha? Dito tayo mag-umpisa kay. Ayan, pasaport naman natin, guys, si Ma'am Scarlett. Ay nakapin para ma-pin din natin itong ibang mga. Ayan, sige atin, tamsakan kita atin. Sana yung seller si Siliram Gamers. Ayan. Siliram Gamer. Ayan, pa-support naman natin nakapin dyan sa taas, guys. Bye-bye. Ayan, thank you, my friend SCB Gana. Thank you for coming. Ayan, take care, my friend SCB Gana. Thank you for coming. Ma'am, maraming salamat sa pagtamsat niya kay Ma'am Scarlett, guys.
Ayan, pa-view naman natin guys si Salaram Gamer. Ayan, para mag-pin natin sa mga ating sige lang, Alinal, sinasabay naman kita sa pag-ano na. Para isahang. Ayan. Walay ka pa. Ito sa aking puso. Pagmamahal. Ayan, my friends, Salaram Gamer. Ayan, may malaki na kasi mga bahay nito, guys. Kaya natin alam ito kung dumidikit din to sa atin o may pagdikitan din. Pero siyempre, dikitan po natin pagka pumunta rito sa bahay natin. Ayan, Ma'am Scarlett, maraming salamat sa iyo. Sa papalikan pa. Ayan. Ayan, 8 thumbs up ka na, ading. Sa iyong premiere into this. I like this place. I love it. Yan ba yung premiere mo, Ma'am Scarlett, mamaya? Yung 3 hours? Tracks. Yan, Salaram Gamer. Ayan, matamsak naman natin guys sa coming ni Aling Nel. Ayan, meron pa rin ako nadikit sa dito. Bitawan ko na yan sa ano. Maraming salamat sa my friend, Salaram Gamer. Ayan, dito tayo sa ano. Kung kaya ako Ayan, sa po, tamsak po. Ayan, maraming salamat. Ayan, sa baba ni Sir Norman. Ayan, guys, pasupport naman natin si Sir Norman, guys, pa-view. Sige na, Sir Norman. Ano yung sayang binaba mo? View natin. Orange and Black semi-finals. Ayan, 25 tamsak sa Sir Norman.
47 juice. Okay. Ayan, pa-support naman natin guys sa nakapin sa upcoming premiere ni Ma'am Scarlett. Ay, ni Ma'am Nels. Ayan, mga magandang music. Love Hajir! Maraming salamat sa pagdala, Ma'am Love Hajir. Ayan, pasok lang kayo dito guys, pasok. Libre tamsak dito, libre. Ayan. Ayan, enjoy lang po natin ang pag-YouTube. Ayan, 11 tamsak kay Aling Nels. Ayan, ayudahan na lang kita, Aling Nels. Meron pa pala akong demand, dikit sa'yo. Ayan, Ma'am Love Hajir, maraming salamat ulit. Sir Norman, Dan Max. Disco muna tayo. Yan ang hina ng bus niya. May na-recording nito. Hina yung ano na. Nakakahilo ang bagoong. Naghahang ng cellphone ko. Kaya ni kaya. Ayan, matamsak. Sige, Ma'am Love Hajir. Matamsakan natin yan. Ayan, matamsak naman natin guys yung nakapin sa taas. Marami na ba ni Ma'am Love Hajir? Live 4 hours. 4 hours. Ayan. Ayan, Ma'am Hajir, ito sa'yo. 1,000. Ayan, sige guys, habang tayo nag-ano, papaharang muna tayo. Dana Loves Hajir. Ayan. Ayan, matamsak naman natin na guys yung nakapin sa taas. Hindi pa nakatamsak niya kay Aling Nels. Ayan, huwag na pinamot yung tamsak nyo guys. Tamsak lang naman yan. Ang lablaban, dikitan po tayo. Ayan. Pero mabalin si Sir Norman ng kanyang video guys. Pasilip naman. Kahit 1 minute lang silipin natin yung video ni Sir. Ayan. Dito po sa kanyang 29 thumbs up na Sir Norman. Orange and black. Ayan. Dito kay Ma'am Love Hajir.
Ayun sa kanya ilan? Ayun, pa 7 thumbs up na si Ma'am Love Roger. Ayun, Nanay Maureen. Thumbs up dan, host. Palcom, shoutout sa lahat. Ay, maraming salamat sa pagdala Nanay Maureen. Ay, maraming din yung salamat sa pagdala Nanay Maureen. Dan, I love Sadger, Dan. Ayan. Dan sa Nakafin. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Olively. Nanay Maureen, maraming salamat ulit sa pagdalaw. Ayan, sana tayo. Dito tayo kay... Ba't pa tayo nalikot kay Aling Nels? Ayan, sorry guys. Ayan. Yamiti Kunday Zay. Yamiti. Siya. Kamsak dikit host. Ayan, maraming salamat sa iyo, Yamiti. Pahamina eh. Salamat sa inyo nagtamsa ka sa tayan, Scarlett. Ayan. Nasa kayo dito guys. Ayan. Yamiti Vlog, Miguel Out shout out pa jacket kay Yamiti. Ayan, mayroon ng jacket yan, ma'am. Ano? Yan, comment lang ulit para makita yung jacket. Scarlett Yahoo! Ayan, Yahoo! Ayan, Yahoo na kayo. DJ, yeah. Ayan, haha, Konday say ha. Ah, di ba? Masa. Ayan, galang siya ulit sa inyo dyan, guys. Ayan, patamsak naman isa nakapin dyan sa taas, guys. Payo na po, Malooy. 704. Ayan, sige, Yamiti. 704 ka? Ayan, sige. Bigyan mo na kita ng isa. 704. Bayuda kay Yamiti, kuya. What's hour? Wala pa, 700 pa lang siya eh. Ayan, sige, walang problema. I-play natin yung kanyang what's hour. Ilan na ba yung what's hour ni Yamiti? Ayan. Sige guys. Kaya natin yan. Kaya natin tumulong. Tutulong po tayo. Yamiti Vlog viewing. Ayan, sige. Para samtak naman guys muna yung nakapin natin sa taas. Maluhay kayo kay Maya Aling Carmen. DJ Karen. Ayan, 18. Ayan, sige. DJ, yeah. Dan sa nakapin. Ayan, sige guys. Huwag kang marami. Ayan, para mabibitawan natin to sila. Sige lang. Kailangan talaga siya, Miti. Huwag kang mag-alala. Danilda. Ayan.
Ayan, pa-view naman kayo sa video guys para mapin ko na rin yan mamaya. Dan Nilda, yan, maraming salamat sa iyo, Lods Yummy Tea. Kuday say ha. Tulad ng langit na kahit sarap marating 705. bawat tibok ng puso'y kahit No F limits. Good stream, playing so with stream. na kahit sarap awitin. Masyadong mahaba kasi video din eh. Dapat mga ano lang. Sige lang, panoorin ko lang kahit 1 minutes lang. Welcome, Tayan! Ayan. Yung paglapagan dikitan guys, medyo bababaan nyo lang yung video nyo. Masyadong mahaba. Yung mga 1 minutes lang. Okay, para sa What's Hour na rin. Duha ng pag-ibig kahit sarap hapusin. Tulad ng tubig kapag hinahagkan. Ayan, salamat Tayan Scarlett. Pag-ibig ang ilaw sa buhay natin. DJ Karen. Tulad ng ibon Ayan, 20 thumbs up natin. pag-ibig natin. Pasensya na kayo guys, mabagal kasi ako Sarap marating ang bawat Kok ng puso ko'y sarap tingin. Ayan, Sir Norman, 32 sa'yo. sarap awitin. Ay, Ma'am Hajer, ilan na ba yung thumbs up? DJ Karen. 14. Ayan, DJ Karen. Ayan, maraming salamat ulit dyan guys sa nag-thumbs up kay Ading Nels. Love you, Jordan. Ayan, mapalit tayo ng ating para mamaya, pagkatapos natin. Bibitawan na natin si Ading Nels. Love you, Jordan. Ayan, si Lods Yummy Tea. Ayan na ba siya? DJ Karen. Dito na lang ako sa Joyride, mga Lods Yummy Tea. Haba. Noon tangan hanggang ngayon, ikaw lang aking iniibig. Huwag ka sanang magbabago sa akin. Ikaw siyang aking Aba, Yummy Tea, alam mo na ibig sabihin ng tayan. Ayan. Yun, tayan na tulog na. Ano yun, di ba? Ayan, tayan na tulog na. Ayan. Okay, guys. Ano ibig sabihin ng kaibigan sa puso ko. Na noon Parang hindi umaangat yung subscriber nila, Yummy Tea. lang aking iniibig. Huwag ka sanang magbabago sa akin. Ikaw siyang Okay, 705 pa rin. Ayan, pasilip naman guys sa nakapin sa taas. Ayan, pa-view naman sa kay Lods Orange and Black semifinals. Sa kay Ma'am Hajier. noon tangan hanggang ngayon. Ayan, playing yung video mo, playing. Huwag ka sanang magbabago sa
Ayan, tamsak Dan. Ayan, dito na si Ma'am Tisha. Si Mel Hadier. Tamsak Falcon. Tamsak Ma'am Tisha nito. Ala, Blin. Scarlett. Ayan, sige. Huwag ka sanang magbabago sa'kin. Ikaw siyang Ayan, tapusin ko lang ito mamaya kay... 7:05. Mapalitan ko ka ano guys kasi hindi umangat yung ano niyo Miti pagka hindi pinanood yung video niyo. Nakintindi yan, Tayan. Ayun, nakintindi pala eh. Ayan, yung Tayan sa amin. Tayan na, huwag ka na umiyak. Ay, tahan pala yun. Tayan na, huwag ka na umiyak. Ayun, yung pala nakita ng dede. Tayan na. Ayun yan. Yan. Guys, arat na mukbang time. Sabi niya may Black. Dito lang ako guys sa mga maiksi. Masyado mahaba kasi. Natagalan tayo sa pagka-dikit. Ayan. This is the mix of DJ Jet. Sabihin 06 pa rin. Ba't hindi umangat? DJ Karin. ikaw lang ang aking mahal. Sana iyong pakinggan ang uwitin mo. Sana'y di magbago ang pagmamahal na Dito lang ako kuha yung dalawa. sa'yo. Maniwala sana sa mga pangako ko. Di ka iiwan, puso'y iingatan ko. Ikaw pa rin, mahal ko, at ikaw lang pangarap ko. Sana'y pakinggan ang awitin ko sa'yo. Ikaw pa rin, mahal ko, at sana ay malaman mo. Ikaw lang sila ang nag-iisa. Maniwala ka, mahal ka. I'm with that. This is the mix of DJ Jet. Get on it. Ikaw lang ang aking mahal. Sana iyong pakinggan ang uwitin ko. Sana'y di magbago ang pagmamahal na ibibigay sa'yo. Maniwala sana sa mga pangako ko. Di ka iiwan, puso'y iingatan ko. Ikaw pa rin, mahal ko, at ikaw lang pangarap ko. Sana'y pakinggan ang awitin ko sa'yo. Yun bro, maraming salamat ulit. Ayan, 5 months na member si bro. Maraming salamat sa bro, Noel. Sana ay malaman mo. Ah, bilis na ng 5 buwan, ano? Ayan. 10 million viewers natin, Miguel out shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Ayan, guys, pag yun naman natin nakapin sa taas. Maraming salamat sa pagdalaw, bro. Ayun. DJ Jet. Ayan, bitawan ko na kayo guys sa taas, guys. Nakangawit na kayo dyan sa kakasabit sa taas. Dito muna tayo kay Leolod Siamity. Ayan, maraming salamat ulit dyan guys sa nagtamsak tsaka nag-view kay Ma'am Hajer Vlog. Ayan, pasupport naman natin si Lord Siamity. Kunday Sayha. Ayan, 700 pala yung kanyang buhay. Maraming salamat ulit sa iyo, bro, Noel. Ayan, mga member ng mga Team Loyal. Alam nyo guys, mga member ng Team Loyal, dalawa lang yan. Siya lang at ako. Parang mga ganon yung mga member ng mga Team Loyal. Go, bro. Ayan. Ayan, pasupport naman natin si Lord Siamity. Parang tumangat itong pakinggan. Ayun ako pa nililigitan to. Ba't ganito?
kaya ang tulad mo? Bakit ganyan puso mo? DJ Karen. Natawa ko lang Marinig ko ang balita, ngayon ka na iba. Ayan mga radyo, tatulit dyan guys. Support naman natin si Lods Yummy Tea. Kunday Sayha. Para malapit sa kanyang ano. DJ Kent. Isa umangat. Oh, pagdamin ko. Ayan mga Lods, tatulit sa inyo at team nyo. Ayan, support naman natin guys yung nakapin sa taas kay Lods Yummy Tea. Ayan. Ayun, meron pa pala tayo. English and if it's no limits. Ayan, yung iba kasi nakadikit na ito kay Lods Yummy Tea. Di ka Kevin Tosok. Ayan, maraming salamat sa patusok mo, Lods Kevin. Kevin. DJ Karen. Dangan natin, 7:07 siya eh. DJ Kent. Pag hindi pa mapasok ng dikit ko sa kanya guys, hindi ko muna ito didikitan. Ayan, Kevin to subscriber. Dito sa kakain ko lang. Kain mo lang pound dyan. Ba't ka na nag-end? Partido Nacional Encel Migtao. Hello. Mode please. Karen. Lang guys ha. Ayan, pumapasok, 7:08. 9 million viewers natin. Magalaw shoutout ulit sa inyo. ₱630 subscriber. Ito mga video nito. Iba din. Gamay na yung signal ko. Ayon, Salarini comentado sobre certificado de historicis.
Dito tayo sa kay my friend Partido. Oh. Ayan. Will be. Ay, Ma'am Ami MXXXX. Maraming salamat. Thumbs up, Oz. Ayan guys, masabot naman natin nakapin sa taas. Ayun, sinisilip ko lang kung hindi pa ako nakadikit yung iba ko dito kay Los Jamity. Kasi dami na rin tayo nadikit sa kanya. Ayan. Ayan guys, mas connect sa nakapin sa taas. Iwan na po kayo na bakas. Ayun, si Road to 800 sa Los Jamity. This is the mix of DJ Rolly Mark. Mindanao Mix Club. I need somebody who can love me and my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my word. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. Can I call you babe? Make me laugh. Ayun guys, pasupport naman natin yung nakapin sa taas. Hindi ko mapag-subscribe nito. Let me show you love. Stay by my side even when the world is giving in. Yung part, Salarini, Cementado sobre Certificado di Torixis. Ayan, di ba? Textorisexualidadi Kiki. Ano to? And for you, girl, I swear Ano itong mga pangalan na to? Daan sa nakapin. Ayan, boundaryahan mo ngayon sila Ziamity. Baka may mga alagad ka pa dyan. Alam ko dami kang mga alagad. 80 ng pagbartiran ka eh. Hindi kita mo ngayon si Los Jamity TV. Kung hindi ka pa pagod, kasi katapos mo ng live. Ayan, nagbaba din si Ma'am Hadjer Vlog, guys. Napasupport naman natin. see my word. It's only you, nobody knew I put Ayan, mag-focus kayo sa watch hour nyo, guys, kasi mahirap buhin yung watch hour. Sana si ano? Wala na yun. Tambay-tambay siguro dyan si ano. Certificado Sixwilado. Partido Dan Connect. Ayun, thank you sa iyo, Ma'am Love Hadjer. Ayan, ito pa rin tayo kala Ziamity. So, ano si Partido? I wonder how, I wonder why. Seems like the tongue of a blue sky, and all that I can see, just the yellow ribbon tree. I turn my head turn it around, and all Ba't dito maalis sa 630 yung subscriber niya? I wonder how, I wonder why. Well, hindi kita niya, hindi na maumaangat.
Wala nang hinanais, ligaya at labis ko. Magandang dilag. Magandang dilag. Ayan mga Lods, at abay, support naman natin guys yung nakapin sa taas yan, si Lods Yamity. Ayan, maluoy mo, maluoy. Sana yan si ano. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano bang ginawa mo? Ako'y naaaliw. Tanaw kita. Para bang Oh, okay, tumatakbo pala. Kala ko wala. sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag. Ayan, Salarini. Kuminta sobre los bills. Manda mensajim. Ano to? Magandang dilag. De apoyo a Uneo en Simigtaw. O, di ba? Ayan, hello my friend, Partido Nacional, ING. 635. Are you there? Ainsa mawjud? Kaya sa marunong kasi guys pag ano, kunwari, kabikin natin. Ainsa mawjud? Ay, maraming salamat sa pabidyo-bidyo dyan, Lods Yamity. Nono nyo, pagod na. Yung shoutout sa Lods Nono. Ayan, wala ka pa ng ano. Nag-release ka sa moderator, Lods Nono. Gusto naman, Idol. Gusto ka naman, Nono. Tamsak, Lods. Ay, maraming salamat sa patamsak mo dyan, Lods. Ay, wala na akong didikit ko siya. Dikit ko na yung iba. Ay, may shoutout ulit sa'yo. Maraming salamat sa pagdalaw sa aking kaibigan na sila. Nono nyo. Pagod na pagod na. Ay, wala na akong didikit kay Lods Nono. Na kay Lods Yamity. J. Jonel sa Gyno Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonel sa Gyno Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! Ano, nababawas sa subscriber ni Yamity. Nanulo ko na ito sa Lods Yamity. Hindi siya umano. Nagbabawas yung ano niya.
Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan, pipin ko to si Partido Nacionalismo. Maraming salamat sa panikit niya kay Lads Jamity. Ayan, iba hindi pumapasok sa ano. Timing lang. You are listening to the music of Filipino makes loud waves. Ayan, Partido Nacional Encel Migto. Ayan, guys, bigyan ko lang to ng ano yung... DJ Jonel sa Gyno Remix. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys. Masalit din ka na magla-live. Papa Berta Bonga Bonga. Oh, di ba? Pangalan talaga. Ayan, mga lahat at yung Papa. Papa Berta. Oh. Ayan, Partido Nacionalismo Encel Migto. Are you there? Hindi rin tumataas yung bahay. 6:30. Ayan guys, pa-support naman natin nakapin sa taas. Yung kalimbang all. Silipin nyo lang guys kung bumabalik sa inyo. Ayan, maraming salamat din niya sa pampasabahay ni Yamite. Ayan yung bahay ni Yamite, nagbabawas siya. So silipin nyo lang kasi hindi siya pumapasok. Pag yun na pumapasok siya guys, pahingahan muna. Sa Gyno Remix. Ayan, Dan Kalimbang sa nakapin. Ayan, sige Ma'am Charlotte, alam mo lang yan kung ano, balik yan. Ano naman siya, ano yun? Strong con el periodo Bada. This is the mix of DJ Ruel.
Wala na yata si ano. Sana yan. 6:48. Yan, pumapasok yung ano yun. Yung gawin na natin 6:50 ito si Partido Nacionalismo. Nagdagan ko na ito ng isa. Ayan. Isa naman yan sa Reload's Unity. Bilis eh. Maraming salamat ulit dyan kay Lods Partido Nacionalismo. Balik na natin si Lods Unity. Founder, may gano'n shoutout sa'yo, Founder. Oh, 76, starting pa rin siya. Maraming salamat sa pagbibigyan dyan, Founder. Ayan, basta board naman natin nakapin, guys. Your connection is unstable. Please wait while we try to reconnect you. Stable pa naman yung internet ko kasi. Saka ko na lang kayo dyan, guys, para medyo matanggal mo na yung alay. Ano man kayo mga details na? Karaoke. Under, kata kita, Founder. Lovers in the Moon. Tingnan mo, tingnan mo. Lovers in the Moon. What time is that? Hello. Hello, Mike Tess. CPR mo na tayo. Hello. Lovers in the Moon. Ayan, may lang siya tatuloy sa inyo dyan. As a lover's moon shine, I sign up and open my shoulder. Ay, naikon niyo. Ito na lang, guys, para may iba naman. Ayan, 6 million viewers natin. Pasisya na kamay na yung ano natin. Ayan, my friend Partido. I will drop your link. I will check your channel now. Maybe we have dagdag. Ako kasi nagbabalik eh. Hello, Mike Test. 1, 2, 3, 4, 5. Let's make 1, 2, 3. Di ko naman nakalain na di ko rin inaasahan pa ang tulad mo yaking makilala. Kung ano ako'y tanggap pa na, di ka rin nag-alinlangan pa.
ikaw at ako ay tayo lang dalawa. Lagi kang laman ang isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw ang tinitibok puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, kaya'y abot kita mahal. Ayan, Ma'am Axel! Maraming salamat sa Ma'am Pong. Ang magwapa-gwapa si Ma'am Pong. Ang sak is Dancer Falcon. Nais ko'y naging kapiling ka, ayaw ko na muling mag-iisa. Pag nandyan ka na, sa piling ko kay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, di ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako, hanggang wakas, ay tayo lang dalawa. Ay, may radyo tatuloy sa Million Dorsal. Ma'am Pong, madamong kong salamat sa pagpamasyar sa akong balaay. Lagi rin akong nagdarasal, hintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na ako. Hindi ka na nagbisita sa akin kung nag-live ako. Feel ko kan tuloy, di mo na ako love, Lord. Sana mo. Nagla-live ka ba, Ma'am Paul? Hindi na makita kita nagla-live, Ma'am Paul. Parang nagkahinto kaya sa pagla-live eh. Matanay, Ma'am Paul, maraming salamat. Busy-busy kasi ako ngayon eh. Magdarasal, hintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, kayo'y abot kamay na kita mahal. Scarlett, shout out! Ayan na yung million viewers natin dyan. Darasan, hintay kita ng kay. Si Nanay Mauri nang galing dito. Papa Berta. Yan, kamusta ka naman, Ma'am Pong? Hindi ka pa umuwi na, Ma'am Pong? Stuck ka dito. Bisa-bisa din ka sa ulis. Miss Halele. Ayan. Ayan. Ayan, tama rin tayo. Ngayon, support naman yung nakapin din sa taas. Iwanan niyo po ng bakas solusyon. Ayan. Stakan ni. Ay, sorry. Ayan, 6 million viewers sa atin. Maraming salamat. Basta kanya, I got this feeling now, look at my soul, I just can't. I say I'm on my way. Being a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. As I'm on my way, mighty glad to stay. Stuck on you, been a for so long, I guess it's time for me to come home. As I'm on my way, so hard to say that the woman like you could wait around for the man like me. As I'm on my way,
mighty glad to stay. Hindi ka ba mag-live, Ma'am Scarlett? Oh, I'm leaving on a midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. I packed up my troubles and I've been throwing them all away. Because this time, my little darling, because this time, my little darling, I'm coming home to stay. I'm stuck on you. I got this beating down in my soul. As I'm on my way, needing a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you to the end. As I'm on my way, I'm mighty glad to stay. Request na kayo, guys. Oh, sorry, ano request mo? Akin ka na lang? Akin ka na lang? Ito naman. Tayo natin. Ayan, pasaport naman natin kasi nakapin sa taas dyan. Iwan lang po kayo ng bakas kay Los Jamity. La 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 la. Oh, the man I am, you are the reason for me to understand, and I'll be your shelter from the rain that never ends. Girl, you always got a friend, me. All the love we had, I should have known the love was older than the past. Throwing my life away and song I never heard. Just speaking of a special word, I made you die inside. I don't believe the word. No, the word can give us paradise when you make love to me, and I just couldn't see. As long as I got you, as long as you got me, as long as we got you, and on. Yan, maraming salamat sa atin. Yaman. Guys, may support naman natin yung nakapin. Ayan, sa mga hindi pa nakadikit yan. You win on. Well, 2 hours na pala ako. Don't let you down. No better love will be when you turn around. I'll be living for you till the ocean turn to sand. There'll never be any man could love you just the way that I love you. So don't believe the word. No, the word can give us paradise
and the ice within the storm, and I just could not make it through the night. As long as I got you, as long as we got you, as long as we got you, and I. And believe the word. Oh, no word can give us paradise. I just cannot be. As long as I got you. Ito na lang para may iba naman. Ay, ayan, naka 2 hours na pala ako. Hindi naman yata mag-live si Pastor. Oh, para sa nami-miss kita, sa nakaka-miss dyan. Noong oras na ba siguro'y natutulog ka. Sino yan? Nais ko sana ay tawagan at itanong sa'yo, naman ba ako ang isipan mo? Naman siya. Sana pati na rin ang puso mo. Alam mo ba ako kahilo nalilito dahil sabi mo na mahal mo rin ako. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, dati ay kay saya, nung puno ng ligaya. Isang araw ba't di nagkita, isang tao'y katumbas na. Miss kita, miss kita. Diba? Yan sa tatuloy sa porno yun. Ay, sa porno natin sa nakapit na taas yan, guys. Ayan, maya mag-inner na mo. Di ba dapat ako lang naman, siyempre. At wala nang iba pa. Nagbago ang lahat. Hiling mo ba yun naway pagbigyan ka? Okay lang mahal kita. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, dati ay kay saya, nung puno ng ligaya. Isang araw ba't di nagkita, isang tao'y katumbas na. Miss kita, miss kita. Ayan, miss kita. At saka natin ulit yan, guys. Kahit tapusin kasi gano'n din naman yan. Ayan, let's yummy tea. Mga tayo ng mga sigaw ng puso. Ayun! Mahal, tandaan mo lahat ng sasabihin ko. Ayun lang.
Naniniwala ako na tunay ang pag-ibig mo. Huwag lang pansinin ang nasa paligid mo. Isipin mong ika'y minamahal ko. Pangako ko sa'yo, hindi magbabago. Pangamba sa puso mo, ang mahalaga, kundi ikaw lamang giliw. Tanging ikaw lang ang buhay ko. Nagulat ako, akala ko may nasigaw. Joke. Ang nakaraan mo, walang sino mang makapagmabago. Dapat ang pagmamahal ko sa'yo giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, dito walang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig sigaw ng puso ko. Pag-ibig ko sa'yo, ipaglalaman ko. Lalaban ko yan. Mahalaga, magdusa man ako. Tanging pangarap ko ay ang pag-ibig mo giliw. Tamsakdan po. Sapyo. Ang sigaw ng puso ko. Kahit ano pang karaan mo, na sino mang nakapagbabago, ang mamahal ko sa'yo giliw ko. Ano pang nakaraan mo, langan to sa pangarap mo. Tapat ng pag-ibig sigaw ng puso ko. Ayun. Tatasalas yun mo. Yung ilan siya tatulit sa inyo dyan. 7 million viewers. Ay, tamang good vibes naman. Ay, good vibes po naman. Ayan, but support naman guys yung nakapin sa taas. Sabi ko nakadikit guys, kaya sa road to 800. At po Ate Scarlett. Lagi lang umuulan, parang walang katapsan. Yan ba yun? Tulad ng paghirap ko ngayon, parang walang humpay. Sa kabila ng lahat, aking pagsisigaw. Ano yun? Aljon Vlog, love at your vlog dan sa binaba mo idol. Ayan, maraming salamat sa Lord sa Aljon Vlog. Thank you for coming. Ayan guys, mata-mata tayo. Mga old song tayo kasi old na tayo. Ayan. Karaoke. Ito tayo. Ito guys. Ang tama yung mga old guys. Mga naalala ng mga lolo natin. Kasi lolo na lang kayo. Mas quality ka mag-live. Oh, di ba? Pag ninyo guys malala yung mga
Lonely table just for one. And a bright road. While the music has begun. Under the memories and the glow. To the music still the same. Let us weather sweet refrain. So play the song the way it used to be. Before some love and turns it all to sadness. And maybe she's passing by the window. She will hear a love song and a melody. Shh. And even if the words are not so tender, she will always remember the way it used to be. Friends stop by, say hello, hello. And I laugh and hide the face. It's quite easy to go when the song begins again. So play the song the way it used to be. Before some life can change it all to sadness. And when she's passing by the window, she will hear a laugh song and a melody. And maybe things are not so tender, she will always remember the way it used to be. Oh, diba? Perfect. Yung mga ano guys. Ayan. Mga ano lang yan. Ayan. Mahina na yung signal natin. 74. Kita natin ako. Found the love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. We'll find the girl, beautiful and sweet. Oh, whenever you were waiting for me, come touch me, you kiss me, feeling love, not knowing that is what I will not give you up this time. But darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes show only mine, baby. I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you love me, I whisper underneath my breath, but you hear it, darling. You look perfect tonight. Well, found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope with something I share her home. I found the love
to carry more than just a second, to carry love, to carry children of our own. We are still kids between, so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. My hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Maybe I'm dancing in the dark. I feel my arm barefoot in the grass, listening to our favorite song. When I saw you in the dark, looking a beautiful, don't deserve this starry perfect tonight. Ayan, masapart naman natin yan sa ayan, Partido Nacionalismo in Silmicto. Pagod pala kumanta nito. All of me. Ayan guys, yun naman akong bayan. Tamang good vibes lang po tayo. Tayo natin kung malaman natin. What would you do without your smart mouth? Growing me and you keep kicking me out. You got my head spinning. No kidding, I can't pin you down. What's going on, a beautiful mind? I'm in your magical mystery ride. And I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and out of my mind. Was all of me, loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfection. Give your all to me, and give my all to you. You're my end and my beginning. Amen. When I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. How many times do I have to tell you? And then when you're crying, you're beautiful too. The word is beating you down, I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction by rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, give your mind to you. You're my end and my beginning. Even when lost, I'm winning. Give you all of me, and you give me all of you. Give me all of you.
Hearts a day more but showing heart. Cause all of me Loves all of you. Love your hairs and all your edges. All your perfect imperfections. Give your all to me. I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I'm lost, I'm winning. Yes, I give you all of me, and you all of me. Give me all of you. Pagod kumanta. Ayan mga girl, mga labi. Turn loose from your hand. Let me fly to distant lands over green field, breezy mountain, flowers and forest fountain. Home along the lines of the skyway, for this dark and lonely room, projects the shadow of us in gloom. Hello Kuya Falcon, masa po na lang po nakakita live mo. Kaya maraming salamat nila sa gano'n. Of the world outside, thinking of ways that the wind candles the dry. And these shadows turn from far falls into gray. For just this scarlet pigeon dreaming of the open, waiting for the day when he can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline pigeon fly towards the streams you left so very far behind. Fly away, skyline pigeon fly towards the dreams you left so very far behind. Let me wake up in the morning, and your morning aim, laugh and cry, to live and die in the brightness of my day. I wanna hear the pealing bells of distant church and sea, but most of all the place free me from the ancient. And open up the gates towards the sun, or just a feeling dreaming of the open, waiting for the day that he can spread his wings and fly away again. Ano daw? Ayan, dance up na subscribe ko po. Ayan, guys, masupport naman natin yung nakapin si Organic. Yung wala po ko na makasay ko, may tikod na izay, kalot siya ba? Mag-3 hours na lang ako, guys. Skyline pigeon fly towards the dreams you let so very far behind. Ay, wow. Napaganon-ganon pa eh. Ayan, 6 million viewers natin dyan. Ayan, kaya ikakalin maraming salamat sa pagdalaw. Galing ni Kuya Nister, ha? Galing Kuya Gani. Ayan, salamat sa inyo dyan.
Siyempre, pagka sinabi tayo magaling, magpasalamat po tayo. Maraming sabihin, hindi naman. Buwan. Huwag na yung mga sinang. Ay, bilis ng oras. Disco na lang tayo para maiba naman, malingaw na mga dyan. One-way ticket na lang. One way. Ayan. Ayan. Say hello po, Miss Scarlett. Wala na kayo guys. Hindi ko alam to. So, pakinggan nyo lang yung tusin. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, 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 yeah. One-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket to the blue. Oh. Choco, choco rain, we're tracking down the track. Got to travel and I never coming back. Oh, got a one-way ticket to the blue. Bye bye love, living me. Now the lonely children, all that I can see. Oh, got a one-way ticket to the blue. Gonna take a trip and land some town. Gonna stay a heartbreak for them. I fall for still. I never was cry. I cry, I tears away. One-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket. One-way ticket to the blue. Oh, choco, choco rain, the track down the track. Got to travel on and never coming back. Oh, oh, got a one-way ticket to the blue. Gotta go on. Guys, I thought I was Mars, DJ. Take it from. Got a one-way ticket to the blue. Gonna drive the bomb and dungeon down. Gonna stay hungry for time. And that's when I cry since they're down low. I don't doubt. One-way ticket, one-way ticket, one-way ticket. One-way ticket, one-way ticket to the blue. Oh, choco, choco rain, trucking on the track. Got to travel on and never coming back. Oh, oh, got a one-way ticket to the blue. Yeah, yeah, yeah. Ngayon, Dancer March. Ayun, dyan na sa'yo si Karen Sir March. Ayan, masabay naman natin nakapin yun sa taas. Marami upcoming premiere. Ayan, sige. Ayan, pipin kita muna mga Mark. Para matamsakan kita bago ako mag-get. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Dinner garden in Turkey, Yahoo! Ay, wow.
Hey, hey, it's a beautiful day. Waiting for me, and when I sing, I know that you say, hey, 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 it's a beautiful day. Beautiful Sunday. That is my beautiful day. When you say that you love me. Oh my, it's a beautiful day. Birds are singing, you by my side. Let takes fun and good to ride. Hey, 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 it's a beautiful day. We'll drive in, follow the sun, making Sunday go on and on. Hey, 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 it's a beautiful day. Ayan, guys, sabay naman natin si Mars, baby. Wala tayo mag- beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say that you love me. Oh, it's a beautiful day. Beautiful na araw niyo, Kuya. Yan, maraming salamat sa iyo, Kuya Gano. Ayan, ano na tayo, guys. Magkita ko na sa Kuya March para mag-enter lang. Ayan, pasabard naman natin guys upcoming live ni Ma'am Marge Gigi sa Turkey. Bago tayo mag-ano guys, mag-live Turkey TV. Bago na rin magkanta. Ayan, mga chat ulit sa inyo dyan guys. Please support naman natin ng kapin sa taas. Ayan, bago po tayo mag-end natin live stream. Ayan, last pin natin si Ma'am Marge Gigi. Pagsakan po natin yung kanya upcoming Dinner Garden Live in Turkey. Ay, wow. Sana all nag-video na. Ayan, 21 thumbs up. Paramount. Ay, wow. Ay, intro. Ano nas kuya live ni Marge Bibi? Ayan, kalimbang all mo, Kuya Gani. Ayan, kalimbang bell mo para pagka nag-ano siya. Kasama siya. Ayan, beautiful melody. Sige. Ba't naiwan si Ma'am Lapat yun? Ang laman o isipan Ayan, pa-support naman natin ng campaign guys bago tayo mag-end ng ating live stream. Ayan, nabusin natin tamsak tong ating mga kababayan dito sa loob ng ating cellphone. Ayan, upcoming premiere po yan, Kuya Gani. Ayan. Ayan, 47 hours pa, August 16, yung kanyang premiere. Pero everyday yan nagla-live yung mga si Ma'am Marge Gigi. Ayan. Hello, siya may ticket doon sa'yo. Maraming salamat sa pa-stay dyan. Yeah, maraming salamat, Miguel. Shoutout po sa lahat ng mga OFW dyan, mga land-based, mga service. Miguel, shoutout po sa inyo. And lagi po tayo mag-ingat dyan sa bansang Pilipinas. Alam naman natin ngayong matag-ulan at saka medyo lumilindol-lindol na sa atin. Ingat po tayo. Sige, buwan na naman tag-ulan ngayon. Kaya mag-ingat-ingat po tayo sa Pilipinas. Control tayo kasi medyo maulan-ulan yung panahon. Mahal ang bigas, mahal ang bigas.
napakamahal yung gatas. Ayan, Ma'am Scarlett, maraming salamat. Ayan, support naman natin guys sa naka-pin 23 thumbs up. Ayan, kay Ma'am Marge. Gigi BB, hashtag number 2. Ayan, Kuya Gani, may pagdikitan ka niya, Kuya Gani. Ayan, iwan ka lang ng bakas. Bakasan mo ng Kuya Falcon. Ayan, para balikan kanila. Thank you ulit, Kuya Falcon. Ayan. Ayan. Love, more love. Hi, new friend. 25, damsak sa'yo, mama. No? Kagilok, tamsak, sagad. Ayan, sige, tamsak nga, isagad nyo na yung mga tamsak. Don't keep in safe po, God bless. Ayan, maraming salamat sa Kuya Gani. Ayan, malang sa ulit sa inyo dyan, guys, habang ako ay nagkano na. Tapos pin na po natin si Ma'am Margie. Paramount. Marge. Dalawa ba yun? Ayan, sa part naman ng kapin, guys. Bagot naman yan. Pagkuman na si Melodya. Mas Ma'am Marge pa. Ayaw ko na ulit sa kay Ma'am Melodya at sa kay Ma'am Marge. DJ Mar, Disco Tracks.
beses ng panahon. Wala yung cellphone ko. Party 4, thumbs up. Puso ko'y naglaho na. Hanggang ayaw mo na. Ayan, mag-ilan sa tot. Maraming salamat ulit sa inyo sa pabidyo-bidyo dyan, guys. Sa Ma'am Scarlett. Ayan, sa lahat dyan. Magiging na kami mamaya, guys. Ayan, 1,860. Meron pa ko na yung Mama Marts GD. Jam. Mahal mo ako. Yan, shout out dyan sa bansang Pilipinas. Ayan guys, pasupport naman natin yung nakapin. Si Ma'am Marge Gigi. Ay, padamsak naman niya guys sa kanya upcoming premiere. Ayan, mga shoutout sa inyo dyan sa 5 million viewers natin. Ayan guys.
4 minutes na ako. Tama-tama ito guys. Yung, bakit po sino pa? Ito lang ang sila pa rin. Disco Tracks. Ayan, sinaga natin 40 and thumbs up. Ayan, bigyan shout out ulit sa inyo dyan guys. Sa 8 million viewers natin. Maraming salamat sa inyo dyan sa patuloy na pag-support kay Falco. Ay, bigyan samantala na kayo. Pansamantala. Nilinis mo na ako ng recipe. Ha? Ayan. Ayan, sa 8 million viewers natin, bigyan shout out ulit. Ayan. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys. Ayan, kay Yamiti. Ayan, ayan, guys, maraming salamat. Ako'y mag-end na kasi pingaan ko na rin yung aking computer. Walang patay-patay ito mula kahapon pa kasi may piniplay po akong video para sa WhatsApp. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys, sa pag-stay. Ma'am Love Hadjer, Yamiti, ay Ma'am Mars Gigi. Ayan, kay Ma'am Scarlett, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Kay Lai Kasagani. Sa lahat po na nagdalaw sa aking live stream, maraming salamat. At sa lahat po nagdablaban dikitan po dyan. Ayan, thank you. Ayan, Love Hajir. Ayan, ako'y mag-end pansamantala muna guys. At iwanan ko muna kayo. Ayan, lagi po tayong mag-ingat. Ayan, siyempre. Huwag lagi tayo makalimot tumawag sa taas. Maraming salamat sa inyo dyan guys. Keep safe sa lahat and God bless us all. Bye-bye.